Pandar pa po. Kaya ako nandun ako. Oy, asa ka? Yo kaya mo, dili ko. Wala sinabi pa daw. Hiran ba kayo? Isag. Matay. Gani. Wala ko asire. Ha? Dapat ni iyo, dapat napas dapat napas. Ambak na yan. Abot automatic okay. Dahil ka na abot. Sandwich na ato. Ito ang dulo kay. Chance ko lagi ano dito kay sniper. Duwa man. Duwa sa lang tayo shotgun. Huli ka, Balbon. Hanap ito. Line. Atang usang kontra. Gawa. Matay. Dua to.
Yawa na dai diri di ay. Yawa doon po tayo. Iwasan mo naman ako. Ito nasa likod yung mga bantay ka. Ay, ako na yung time set. Last time set. Dalawa na bigyan din. Okay? Sabi mo. Ada di atas.